Okay lang sir, okay lang. Okay lang po. Pabalatan lang. Then, pasubo na lang po ako ng saging. Nice. Pasubo na. Excuse me, miss. Pwede ba mag-ask? Saan po dito yung sakayan papuntang terminal po? Kasi nalilito na kasi ako, palibot-libot ako dito. Nang sakayan po papunta ng Allen po. Amuwi? Sakayan sa Allen? Yes po. Ito mag-amuwi, padasag sa likod. Ano po? Ganyan sa Jollibee, Opo. sa likod, may amuwi dyan, Then, papuntang Allen. ano pong sasakyan ko? Amuwi. Kabayo? Kayo. Kabayo? Ay, hindi pala kabayo. Kala ko kabayo. Putang ina. Ay, thank you. Ay, teka, wait. Walang kabayo dito. Ma'am, teka, wait lang po. Kuha lang po ng saging po kasi kakain lang muna ako. Sige na. Kasi may mabigat kasi ito eh. Nakain ka? Opo. Lang po. Dalawa? Isa lang po. Pabuksan lang po, miss. Pabuksan lang po. Pabuksan lang. Huwag mong subukan. Pabuksan lang po. Masisira ang buhay mo. Ayan. Kasi nagugutom na kasi ako eh. Mabigat din to yung ko. Then, ipasubo na lang po. Sarap ng saging mo, ma'am. Ang sarap ng saging mo. Ayun naman. Sige na kaya. Sige na kaya. Sige na kaya. Kita pa nga. Ginagawa ko. Ang sarap. Sana all. Okay. Okay. Okay na kuya. Naramdaman dito. Where? Ang sarap po magsubo. Swerte naman ng jowa mo. Ang sarap magsubo. Sana all. Excuse me, ma'am. Ano, bakit? Help nga po nito kasi nahihirapan po kasi ako dito. Pakuha lang po ng ng saging po. Then, pakibalat na lang po kasi nagugutom kasi ako eh. Nagugutom kasi ako. Okay lang sir, okay lang. Okay lang po. Pabalat na lang. Then, pasubo na lang po ako ng saging. Nice. Pasubo na. Sarap mo sumubo. Isa pa. Ang galing. Hiwalayan mo na yan kasi mas magaling ako magsubo. Hiwalayan mo na yan. Yan po. Pabalatan lang.